Hello guys, welcome again sa aking live streaming. Pasensya na, nag-take in. Ayun, maulan ang maaraw dito. So, ayun, sa aming lugar. Mama, yung video ko. Sabi na kayo sa video ko. Mama, sa video ko. Bawal video. Singkaan mo. Ayan, sa video ko. Ano man? Ayan. Sabi. Hindi ka na nandun. Wow. Wala si Wi-Fi. Don't wait. Maraming i-wait at ako may phone. Sorry na ako sa ina. Dali na. Saan na rin? Ito man. Sige po. Maluto na sila. Pagkatapos ko pagkain, ikaw naman. Okay. Lumayo doon na yun. Sabi na yun. Mamaawalan pa ako. Sige rin. Ano pagkatapos? Hindi tumutong kayo. Pagkatapos na naman. Makahirig niyo sa rin. Ayaw, ala na. Natupak ka Makahirig may camera yun. Ay. Lang. camera. May nag-irag ka ba? Yung madaw ka daw. Nag-irag ka daw. Kaya ka nung muna. Kaya na kami kasama. Amay, mada iniya. Amay, mada ha. Amay, mada. Long king. Happy niya. Kasi kapin na. Ako na yan. Wow! Madel ka ba na parang? Mainit to. Ayaw. Mainit to. Mainit to. Paano mo pa mainit to? Mainit ko pag mainit. Umakasay tinalagang ka. Okay. Ay, mainit. Init. Init. Ano naman yung sumuli? Yeah. Opo. Wala naman. Man. Daw. Na? Ano ba? Sen? Ang era baga nga pampaypay. Wala man paypay. Kamay kayo ko. Ang umansam. Ano man? Cartoons. Cartoons?
Kuko. Manda. Ano? Ayaw nga, baby. Gusto ko karton. Mamaya, mag-imanood ka cartoons. Nag-live ka na. Nag-live na baga ka. Kainin mo na yung suman. Mainit. Ito. It's alright. Mike Gerald, tamsak. Mike Gerald Paul, tamsak na po. Salamat po sa patamsak, Mike Gerald. Salamat po sa pagbisita. Thank you, thank you so much. Ang hirap talaga. Ay, ang hirap ng ganito, yung ano, hindi nakikisama. Ang daming ano. Yan. So, yun. Doon ka na, baby. Kain ka na ba? Ano ba yun? Tara, kakain tayo ng suman. Siapa mar? Meron siapa? Iglesia siapa? Di na maura
Yeah. Kain tayo sa mundi. Siguro. Doon ka sa kabila. Siguro ako. Doon ka nga sa kabila. Doon. Dito ka, dito. Dito ka, wala man doon. Dir, ako natin nito. Ako nito. Merinda tayo, guys. Suman. Mainit. Nagluto ako ng suman. Ayan. Ay, Junti. Masarap. Ano yun? Hmm? Vlog. Premod ng vlog. Vlog. Prime ko daw ang vlog. So, mga 30 minutes. Ito mo, no? Ang nga to. Ang nga dug kadagadagadug. Laging may Ayaw lang. problem. Tug. Ba't lang? May isda? Kaya maano ka sa isda. Ako lang hindi Ako man adre. Magkanta ka, babe. Ilog at mayroon. Kanta ka. Ano daw kung may isda, kahit magawa kita. Kantahan mo. Ano namang kandang ko? Magwala ka lang. Bago pag-ibig naman kita. Utang natang dalawa. Ito man kami. Ha? Ito man kami. Ay, Pa?
Tinggal. Hmm? Gulong kita nating dalawa. Nating dalawa. Sure. Nating dalawa. Nating dalawa kita. Kita nating dalawa. Kita nating dalawa. Kita nating dalawa. Father, look. Babae, si mama mo? Ay, dinawag ng captain na. Pero na kasi, uli na kita. Dali. Kasi! Mama, si father mo na. Tinukda si captain. Mapapa kita, mapapa. Ako naman, mama. Hush, ako naman. Sila, pinaluway mo. Pag di mo pinaluway, mayad man. Kaya mahal, Magtiwala magtiwala ka ka lang. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala. Wi-Fi. Nating Kaya mahal, magtiwala ka lang. di magbabago Magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kita natin Di mo ka dyan maglapit. babago pag-ibig ko sa'yo lamang. Magtiwala ka lang. Kita Kaya mahal, magtiwala ka lang.
Masalapidan Ah, kita. sige, sa lapidan mo si mama. Ako doon na naingkod. Ako doon. Didi ka ho, kay masa lapid ko. Didi ka sa likod ko, ha? Mama kayo gusto di. Didi ka sa likod ko, bibi, ho. Ayaw! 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 Ha? Pabakal na sa Diri. Natente ginaso dito na. Ha? Ito dito. Nano? Sige, di ka di ka na. Ang mura. Pwede ko na. Paguna ako, gabutungan mo ako. Masira man. Wala ka mamputong. Ay, ano sa lapidan mo ako? Ay, baka yung bay ka baga. Sa lapidan mo ako, ga? Wala ka mamputong. Puto? Tinali mo na sa ano, sa Oo, naka-live pa, no? Ang ibig ko sa'yo Rama. Ha? Magtiwala ka Kaya nga, lang. kami sunila. Kita! Gab. Kami sunila na putos. Hindi ka na nakalabasa. Ay, ano sa dito. Di mo lang yun, karabasa. Tagalog nga ang sayang ko na karabasa kay ano ko mainit pa. Tiwala ka lang. Kita! Hindi, ang arena mo. Kita nating dalawa. Ethan! Ating dalawa! Mama, nag-ero lang nalagod sa Dio. Nagpermi ka kamuda. Mama, gusto ko si Darna. Darna? Dog. She's dog. Oo, Hello, Carol. ayoko no, kaya nag-live sila. Carol, palaman. Sick dog. Kalag-kalag. Kalag-kalag. Dog. Hot dog. Para palaman. Hot dog. Hot dog. Sisters. Matatapos na yung oras. Oh, matatapos na yan. Ikaw na magamit, ha? Mama, magabi na. Di ako sa makaodam. Oo, daw pa. Magabi. Ako magabi perme. Logger tulog. Kasi ayaw Kaya mahal. magtiwala ka lang. Kita natin dalawa. Bubugong kita. Nagsabi na ako bubugong kita. Wala ba dyan? Naman. Badyo? Ano ka magsasabi ng bad word? Ano naman sabi ang sirayang ka. Ha? Kita! Nating dalawa! Kanta ka na. Kita! Nagsisigaw. Di mo yung kanta, sigaw. Oy, ikaw, bakit mo yung matapos? Dapat irog ka sa desk. Ang pangalan mo is Abby daw. Ayaw na, wag mong galawin. Kaya pinis ko si Dio. Kaya Huwag masama. na. O sige, mag-end na ako. Mag-end na ako. Say bye na. Bye. Say bye ka na. Bye-bye. Bye-bye ka na. Ay, huwag mo kainin. Bye-bye. Alang.